viewers! Welcome back to my channel! Andito na naman ulit si Dalagang Pilipina magbibigay ng bagong mga tips. Today's video, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba ninyo matrack ang inyong mail via PhilPost Tracking Online Monitoring. So, isa sa mga kadalasan na tinatanong ng mga ka-viewers, bakit kapag sinig-check nila ang kanilang mail via online sa so, post ay not found ang lumalabas. So, ano nga ba ang pwede niyong gawin? So, ito yung tips na kailangan mo malaman at kailangan mong gawin upang mamomonitor mo ang iyong mail. So, tutuklan. Una sa lahat mga ka-viewers, bago tayo mag dun sa topic natin tungkol dito sa not found na issue ng Philpost kapag kayo ay magpapadala ng mga sulat or anumang bagay sa Philpost ipapakita ko muna sa inyo ang patunay na nagkaroon din ako ng result na not found at ibibigay ko sa inyo ang aking mga tips kung paano ko nga ba nagawa at kung paano ko nga ba na-monitor online sa Philpost ang mail na pinadala ko at ito nga mga ka-viewers ang patunay na not found ang lumabas sa website monitoring ng Philpost. Ibig sabihin, hindi pa nila na-scan ang iyong mail. Hindi pa nila na-registered ang iyong mail. Ibig sabihin na 'yung mail mo ay posibleng nasa Philpost pa rin at hindi pa lumalabas o hindi pa pumunta sa iba't ibang branches ng Philpost kung saan nila i-deliver 'yun by step by step. So, ano nga ba ang pwede mong gawin? Una, mga ka-viewers, ay kailangan mong pumunta sa Philpost kung saan mo ito ipinadala. Sabihin mo na 10 days muna na mino-monitor via online ang iyong mail pero walang lumalabas na result. Kundi yung lumalabas na result ay not found. So, kunwari lang yung 10 days. Halimbawa, sa akin, 10 days na minomonitor ko sa online, pero walang lumalabas na result. Yung tanging nakikita ko sa online ay puro not found. So, imagine, sampung araw ako nag-aabang at syempre, nag-worry din ako kung bakit walang result. Kasi napaka-importante yung mail na yun. So, ngayon, 10 days na, wala pang result. Hindi ko pa makikita yung, yung, yung lakad ng mail mo kung saan na banda ba, nasa custom na, nasa monitoring na, nasa destination country na. So, napakahalaga na mamomonitor mo kung saan na banda ang mail mo. Alam mo kung bakit? posible kapag hindi mo na monitor ang iyong mail ay maaaring bumalik ulit sa origin country ang iyong mail at of course gagastos ka na naman so kailangan mamomonitor mo ito ng maayos para hindi ka gumastos at para hindi ka maghintay sa kaaabang kung saan na nga ba ang iyong mail so kapag andon ka na sa fill post sa teller na kung saan nadala mo ang sulat at nag-asikaso ng iyong mail itanong mo sa kanya kung kumusta na ang inyong mail at sabihin mo na minomonitor mo ito online pero hindi mo nakita pero bago ka pumunta mga ka-viewers sa Philpost kailangan dala-dala mo ang resibo na nagpapatunay na, na nakapagbayad ka ng mail mo dito sa Philpost So, kailangan yan na yan ang ipapakita mo para ma-check nila online. At of course, mga ka-viewers, kailangan din na ipakita mo ang tracking number ng iyong mail. Kasi yun yung basihan kung saan mamomonitor nila sa kanilang website ang iyong mail. At kapag na-monitor na nila ang iyong mail sa online at nakita nga nila na na-found ang result ng iyong mail, sabihin mo mismo sa teller na kailangan nilang iscan o i-registered sa website ng Philpost ang iyong mail dahil kailangan mo itong mamonitor at of course kailangan na nakaskan na talaga dahil matagal na. Like for example, yung sinabi ko kanina na 10 days. So, yun yung irarason nyo na sabihin nyo 10 days na at kailangan nilang iscan ito dahil kailangan mong imonitor ang bawat galaw ng iyong mail. Dahil umiiwas ka na ang iyong mail ay bumalik ulit sa pinanggalingan kung saan ito ay pinadala ng sender. And of course, ipaliwanag mo rin na syempre umiiwas ka na magbabayad ka na naman muli. Bago ka umalis mga ka-viewers sa Philpost o sa teller na pinagtanungan mo ng iyong mail kung na ba nila ang iyong mail sa website ng Philpost. Kailangan mong malaman yung kanilang sagot kung kailan posible mo makita ang iyong tracking number sa website ng Philpost. Like po an example sa akin, kasi nasa abroad ako tapos ang mama ko ang nagpadala ng mail na yon so ang ginawa ko sinabihan ko si mama ko na pumunta sa Philpost para itanong yon yun nga ang sinabi ko sa inyo tinanong ng mama ko kung bakit walang record ang mail sa Philpost online So, yun nga, hindi nga nila na-scan yung aking mail. Hindi nila na-registered ang mail ko. Binigyan lang pala si mama ko, or binigyan lang pala ang mama ko ng receipt. Pero, hindi pa pala nakaregistered. Ibig sabihin, yung receipt na natanggap ng mama ko ay reference number pa lang yun. So, ibig sabihin, yung reference number na yon kapag hindi na-scan sa computer at hindi na-registered sa Philpost Online, ay hindi mo mamumonitor ang iyong letter o ang iyong mail kung saan mo sana ito ipapadala. So, ngayon, bago aalis, ang bago ka or bago ka aalis sa Philpost, sisiguraduhin mo muna na sasabihin ng teller sa Philpost kung kailan mo ito makikita. Like for example, magbibigay sila ng date. For example, sabihin nila na hintayin mo up to 3 days or 7 days. Makikita mo na sa online ang iyong tracking number. Paano naman kung hindi mo ito makita sa online? Ano ang gagawin mo? Ang gagawin mo na naman ay pwede namang pumunta ka mismo ulit sa Philpost or either tawagan mo at sabihin mo na hindi mo pa rin nakikita ang iyong tracking number sa online at still the same pa rin ang record not found. So mga ka viewers, yung estimated time ng paghihintay kapag uh, nag Karoon na ng complaint ay 3 to 7 days. So, yun yung mga tip ko sa inyo mga ka-viewers. Meron akong dalawang tips na posible ninyong gawin. Una ay kailangan nyong pumunta personal sa Philpost at dalhin ang reference number na ibinigay sa inyo at yun yung ipakita at sabihin nyo na hindi nyo pa matrace ang iyong Philpost post mail sa online at sabihin nyo kung bakit at kung kailan nila posible itong scan mismo ang iyong mail para monitor mo ito online. Pangalawang tips ay pwede mo itong tawagan sila via phone. So, pagtatawagan mo, sabihin mo dapat na hindi mo matrace or not found pa rin ang iyong field post. Of course, huwag mo rin kakalimutan na kailangan mo dala-dala mo itong reference number dahil hihingian ka nila ng reference number or yung tinatawag na registered mail kung baga at yun yung ititrace nila sa computer at titingnan nila kung nasaan na nga ba. Baka kung sakali, pag nakita nila or, or matrace nila na not found pa, baka sakali, hahanapin nila ang mail mo at i-scan na uran mismo. Pero ang pinakamabisang paraan mga ka-viewers ay puntahan mo mismo sa Philpost at ipakita mo. So yun yung pinakamabisang paraan para mabigyan ng atensyon ang iyong reklamo. So in that time mga ka-viewers, sa sitwasyon ko dahil mama ko ang nagpadala ng mail sa akin nung time na nag siya at pumunta siya mismo doon sa Philpost Personal ay pagkatapos niyang pumunta doon, tatlong araw lang ay nakita ko na ang result sa website at eto ang result mga ka-viewers. So mga ka-viewers, andito na tayo. Ngayon, titingnan natin yung aking Philpost Online. So first, kailangan natin pumunta sa ating Google. eto, click lang natin tong Google. Ayan. And then, sa Google, Okay, dito bandang taas, kailangan natin i-search dito yung tracking number ng ating fill post. Pero, kailangan natin dito ng eto dito sa search engine eh makikita nyo siya i-type nyo dito yung fill post fill post ayan so tracking so ayan makikita nyo siya di ba dito banda may meron na so click nyo to i-click natin yung fill post tracking Okay. Dito bandang taas, may makikita na kayo. Ito yung first. Click natin to. So, ayan. Antay lang tayo ng kaunti. Dahil, titingnan natin yung ating philpost post monitoring tracking number. Okay. Okay. Dito banda Dito sa enter enter up to 30 tracking dito natin i-enter yung ating tracking number. So yung tracking number ko Pero bago pa lang ha, bago niyo i-enter dito dapat alam niyo yung inyong Philpost tracking number. So like for example ito. So, dapat meron kayo niyan. So, yung fill post tracking, i-enter na natin dito ngayon. So, dito, enter natin. So, kung, dub, ah uh, kung capital letter, dapat capital letter din. Okay? So, ayan, enter na natin. So, RR062. 9 pH. So, and then click natin yung track. So, eto may makikita kayo sa baba. So, ayan, di ba? Ngayon, click natin itong view history. So, click natin yan. Oh, 'di ba? Ito mga ka-viewers, nakikita nyo? So, ito muna pakikita ko muna sa inyo. Okay. Pakikita ko muna sa inyo, ha? Okay. Dito sa baba, itong nakikita nyo, wait. Itong nakikita nyo sa baba, ibig sabihin, na ito yung ito yung pag, uh, pag scan nila ng iyong mail or yung letter mo sa Philpost doon sa Pilipinas so posting time nakikita nyo may date siya ayan June 11 2021 at 3:45 pm so ang tagal ng kanilang pinost but worth it naman dahil nakita nyo. So, di ba makikita nyo siya? Tapos, makikita mo siya uh, routine, ayan, route And then, uh, in June 24, andyan na sa my origin item, uh, receive, receive item at origin country, nasa Pilipinas pa lang yan. And then, makikita mo mo din dito kung kailan nila dinispatch sa lugar na kung saan ito ipapadala. And then, dito makikita nyo na hold, held by custom. Ito naman nasa sa Germany na siya. Nakikita nyo siya, ba? Diba? So, dumating ito sa Germany, isang buwan lang. So, makikita nyo yung date Ayan, nakikita nyo yung date. Ayan. Ayan, di ba? Nakikita nyo. And then, receive at country of destination. Ayan, sa mismong uh, mismong lugar na ng Germany pa rin. Or sa city na kung saan na ipapadala yung letter. And then, makikita mo dito ang in-route to delivery office, ibig sabihin na uh, route na ba? Kung baga papunta na sa opisina, the delivery office sa city na kung saan ito ipapadeliver. And then, ibig sabihin ng item delivered, ibig sabihin yan, i-delivered na sa mismong address na kung saan mo pinadala ang letter or i-deliver ide na sa mismong bahay mo or sa mismong bahay na pinadalahan mo. So, yun yung item delivered. And then, event. So, yun yan. Ito na. Tapos na. So, so di ba nakita nyo siya kung paano? And then, mga ka-viewers, dito, ito yung inyong registered mail. So, makikita nyo sa, sa taas, ba? Diba? Item history. At least dito, mamomonitor mo ang iyong letter. Makikita mo sa panimula hanggang sa kung saan na ito ngayon. Pagkatapos na ito, na mamomonitor mo na mga ka-viewers, at alam mo na kung kailan darating at anong oras estimated matatanggap mo ang letter, huwag mo rin itong kalimutan na pagkatapos mo itong buksan ay pindutin ang closed. Dapat siguradong naka-closed. Ayan. So, ngayon, dito naman, alisin natin to Para laging safe ang iyong letter. So, ayan. Dito naman, okay naman to automatic. Automatic ito na mabubura pag uh, na-cancel mo na. So, ayun nga mga ka-viewers, nakita nyo na ang resolve via online kung paano, kung nga ba na-monitor siya. In that time, mga ka-viewers, isang buwan lang o mahigit isang buwan, lang ay natanggap ko na ang mail ko. At ito nga yung mail ko na natanggap. So, ito siya. So, makikita nyo dito, meron siyang date of, um, ang tawag nito kung kailan dumating yung letter mo dito sa lugar na kung saan mo pinadala. At saka, ito, um, ito siya, bigyan ko kayo ng sample. Wait lang. So, mga ka-viewers, ito, ito, pakita ko lang. Ito yung sample kung saan makikita nyo yung reference number. So, ito yung reference number. Makikita mo siya. So, ayan. Tapos, makikita mo dito, teka lang, saglit lang ha. Kasi, yung may mga pangalan, so hindi ko siya pwedeng ipakita. <laughs> So, dito naman, eto, makikita mo ang daming mga brief market eh. So, ito yung mga brief market eh. Ang dami-dami. So, ayan. eto yung itsura niya. And then, sa likod, ito. So, one month lang natanggap na namin ang mail namin. So, kung hindi namin na asikaso that time, o hindi ko sinabihan si mama na pumunta mismo doon sa Philpost maybe at this time hindi ko pa natanggap or maybe at this time ay nabaon pa doon mismo sa Philpost or natatabunan pa ng mga iba't ibang letter so mas maigi na asikasuhin nyo as soon as possible so mga ka-viewers hanggang dito na lang 'yung aking videos and i hope that in this videos ay may natutunan kayong bagong kaalaman kung paano nga ba ninyo mamomonitor ang inyong field post tracking number via online. So, mga ka-viewers, hindi na ako magtatagal hanggang dito na lang. So, kung gusto niyo yung videos ko, huwag kalimutan na mag-iwan ng likes and of course, mag-subscribe na rin sa channel ko para updated kayo sa mga bago kong upload. And of course, huwag na rin kalimutan na i-share sa inyong mga kaibigan. And of course, sa muli nating pagkikita. See you for my next vlog. Ciao!